daming ipis. So, ngayon magre-rehouse tayo ng ipis naman. So ngayon, gagawa naman ako ng part 2 ng lateralis breeding natin dahil parang uh, marami pa akong kulang o kinulang uh, sa previous na video natin. Ang na-discuss ko lang sa previous na videos natin ay tungkol sa feeding, tapos konting general info about sa culturing ng lats. So ngayon, dadagdagan natin ng konti. Ngayon, papakita ko mismo paano ko nga ba sineset up ang bins or yung containers nila. So, ito, nakakuha na tayo ng bagong egg trays. Yan. Tapos, nahiwalay ko na rin yung lats. Nasort ko na yung kanina. Ano nga bang pagkakaiba ng setup ko sa ibang nag ng lots, no? Pagkakaiba lang ay yung place ng culturing lang. Kasi sa unang video, nasabi ko na malamig ang temperatura dito sa lokasyon namin. Dahil lang normal na temperature dito ay naglalaro sa 18 to 21 degrees Celsius. Tapos, uh, high humidity. Yung humidity kasi, yan yung tubig o water vapors na nasa hangin. tapos dahil malapit ang lokasyon natin sa may ilog, uh, napapadalas ang pagpapa, uh, pagpapalit ko ng egg tray. dahil uh, pinapasok ng humidity yung breeding box natin, nagmumoy sa loob, nababasa yung egg trays, tapos nagka nagkaka molds. Uh, bakit nga ba masama ang molds? Uh, know it or not, mga kahabi, ang molds kasi Uh, pagkain yan para sa mga mites. Nakikita nyo, wala pang mites pero puno ng molds yan. So, pagkain yan sa pagkain yan para sa mga mites. So, if if nagkakamolds kayo, high chance, uh, mataas yung chance na dadayuhin ng mites yung uh, culture nyo, yung colony nyo. Sa, kumbaga, parang kuto yan. Sa exotic world. So, dahil mataas ang humidity level dito sa atin, mas higher chance din na magkamites yung beans natin pag napabayaan na uh, puno ng molds yung egg trays natin. Nakalimutan ko pala sabihin sa first na video, uh, before ako nag-set up, or before, before ako naglilipat ng cultures, nag-spray ako ng insecticide sa dyan, sa mga diding. sa flooring. Uh, gumagamit ako ng 7 na uh, pesticide para if ever na may uh, infestation dito maalis mo agad before na uh, malagay mo yung yung colony mo. Kasi if nag-spray ka tapos may colony ka madadali yung Uh, colony mo, yung culture mo so ang iniiwasan natin is yung mites, tapos sa akin, nasubuang, na na experience ko na kasi yung uh, kung alam nyo yung chicken mites, yung kuto ng manok, pag bumibili ko ng egg trays na yung mga second hand or yung mga galing sa egg layers, tapos bilihan ng feeds ng manok, na try ko rin na-infest ng ganun, eto naugasan na natin yung container o yung bin dapat tuyo yan napatuyo na natin tapos magkakat kayo ng karton tapos as said sa previous na video natin uh, hindi ko basta bastang tinatapon yung mga egg tray yung karton yan nakatabi pa pag tinapon nyo kasi yan tapos hindi nyo hindi nyo nalinisan yan uh, possible na magsisimula kayo ng uh, ipis breakout ano? Uh, meaning baka isang araw na mumulot lang tayo ng lots dyan sa tabi tabi tapos linalagay natin sa bote ng 2x2C2 ganun proper na pag ng mga egg tray na gamit na uh, at yung karton so uh, yung unang example is kung meron kayong malaking lalagyanan na ganyan or may, tapos meron kayong water heater dinalagay ko dyan sa loob yung karton tapos tubig tsaka ako linalagay yung water heater para mamatay yung mga itlog or yung mga nibs na nakasuksok dun sa mga butas-butas ng karton yung isa naman na technique ay uh, yung magsusunog ka uh, usually yun ginaga, ginagawa ko sa kabila Uh, sa dating setup sinusunog ko lahat ng karton na naglilinisan ko ng lats, tapos yung pangatlo na ginagawa ko is may bin ako sa labas uh, tapos sa loob ng bin na yun uh, nakalagay nakalagay doon lahat yung karton tapos linalagyan ko o ini-sprayan ko ng uh, pesticide yung loob nya para sure na mamatay kasi doon ko rin linalagay yung mga Uh, patay na ipis tapos yung uh, yung mga half or yung parang disabled na ipis no yung hindi yung hindi na kumpleto yung paa hindi na nakakalakad uh, linalagay ko lahat sa isang bin tapos uh, ini ko ng pesticide yun lang muna oh so umpisa natin mag setup ng yung egg tray uh, wait lang kasi isang kamay lang gamit natin ngayon uh, yung cutter yung so uh, sa egg tray kasi hindi talaga hindi na talaga ako gagamit ng second hand na egg tray kasi yung pangit ang pangit talaga ng magkakakuto kayo ng manok. Tapos, pag hindi pa kayo naligo, dadalhin nyo yung kuto sa kama nyo. Kasama nyong matutulog. Okay. So, yan. Hindi ko sure kung ito lang ba. Tapos, yung karton natin. So, yan. Subukan nating gawin to. Using one hand. Kasi, yung, wala tayong stand. So, ganyan. Tapos, yung karton, lalagay ko sa gitna na ganyan. Bago ko lalagay yung, uh, isang, yung next, yung next na karton niya. Kasi, ganyan. Uh, So usually ganun eh. Nabaliktad na ganyan. Tapos lalagyan ulit ng karton. Sa gitna. Ganun. So ulitin nyo lang yan. Hanggang mapuno yung bin nyo. So, yan, kulang pa yan. Lalagyan ko pa ng isa pa. So, ready na yung binatin, natin. Ta transfer na natin yung ipis. Uh, wait lang, gamit tayo ng stand. Na set up na natin. Kung na, na kung napapansin nyo, eh uh, pinuno ko lang siya ng egg tray. Tapos hindi tayo naglalagay ng water dish kasi nga mataas yung hum humidity dito. Uh, kung maglalagay pa ako ng water dish dyan, uh, mas mabilis na magkaka-molds yung egg trays na linalagay natin dyan. Uh, kasi dito, uh, kahit naka kahit nakasara yung uh top lid natin jan uh o oh, nakabukas yung container uh nagkaka-moist yung uh, gilid ng containers every umaga kasi kahit anong gawin kasi masyadong kasi masyadong malamig uh, tapos uh, hindi na natin kailangan ng water dish kasi ang uh, ginagawa natin sa water source nila is uh, fresh na gulay yung linalagay, linalagay natin para sa source of uh, moisture nila gaya ng uh, sayote, carrots, uh, patatas o yung pipino uh, so tapos hindi sila na nafo fruit flies kasi Usually, pag yung mga apple, orange, napupuno yung bin mo ng, mapupuno yung bin mo ng fruit fly. Kung hindi mo aalisin agad yung linalagay mo. Tapos, may infest ng maggots yung lob ng bins mo. Uh, isang nagkukos ng maggots sa lob ng bins nyo uh, is pag hindi kayo nag-aalis ng mga patay na ipis o yung mga bulok na itlog sa loob ng culture nyo. Every time na magpapakain kayo ng mga gulay, uh, inaalis nyo yan uh, after 24 hours yung ginagawa ko para hindi siya mabulok sa loob. Kasi pag na, nabulok siya o matagal masyado sa bin nyo, uh, mabubulok siya, mababasa yung egg trays nyo, magkakamolds ulit, magpapalit ulit kayo ng egg tray. So yung sa pagpapakain sa kanila uh, Naglalagay ako ng ganito Ganyan Ganyan ang setup ko um, Pero Tignan nyo wag yung masyadong idikit sa Gilid kasi uh, Pwede nilang Pagsampan yan Tapos aakyat uh, sila dito Sa may butas So, ganyan. Ginigit na ako. Pati yung isa. Diyan ko din nalagay yung pagkain nila. So, sa pagkain nila, uh, yan regular na dog food. Um, dati gumagamit din ako ng cat food. Tapos, chick, chick booster. Pero, sa... Sa experience ko kasi, mas madaling nagmumold yung cat food tapos yung chick booster uh, mas tumatagal kasi yung sa dog food o siguro yan uh, one week before magka mag uh, yung sa mga chick booster yung mga cat food uh, madaling amagin yan. okay sa, sa ratio naman o yung bilang ng lalaki sa babae uh, tapos yung sa harvesting Uh, kung hindi nyo napapansin uh, O nagtataka kayo minsan Ba't maraming namamatay sa culture nyo um, Kasi mas masyad masyadong marami yung uh, Male to female ratio nyo uh, Kung marami kasi yung male uh, Mas marami yung male Kaysa sa babae uh, Nag-aaway usually yun Sa personal na experience ko ulit uh, Ang ginagawa ko sa ratio is 1 to 3 Uh, isang lalaki sa bawat tatlong uh, babae. Sa harvesting ng eggs, usually nag-harvest ako ng eggs every week. Uh, kasi pag iniiwan nyo yung eggs sa loob, uh, instinct na nila na maghanap ng pagkain. So yung iba, kumakain sila ng eggs. Tapos yung iba... Uh, dahil, kunwari, if na, na nawalan sila ng pagkain, pag naubos yung pagkain nila, uh, mag, magkakanibalism na sila. Ta, sa, sa, iba, sa ibang scenario naman, pag, pag yung setup nyo is dun sa mga may init na lugar, uh, pag wala na silang tubig, mag sila ng source of moisture nila kakainin nila yung uh, mga eggs o kakain kakainin nila yung nagmumult na kasama nila kasi ganun naman talaga ang instinct nila sa wild so dito ko linalagay yung yan dito ko linalagay yung eggs natin dyan uh, napakita ko na rin sa first na video kung paano ko nga ba mini- uh harvest pero ulitin natin sa uh, dito sa video natin. Uh so ang ginagawa ko dito sa eggs nila um, kung bakit uh, kung ano yung puti pala na yan. Uh, tissue yan kasi pag nagmoist yung gilid uh, mababasa kasi yung itlog. So pag pag mababasa yung itlog mabubulok siya. Uh, masisira. Uh, yung tissue yan pinapalitan ko yan pag uh, damp na, pag yung sobrang basa na yan. So ang lats ang itlog ng lats kasi uh, kailangan din kasi nila ng humidity. So pag nag pag uh, dry masyado yung setup mo tapos um, wala silang source of humidity o wala silang um, source of moisture. Magda-dry out yung itlog. Masisira. So, uh, usually nag nag-hatch nag hatch yung mga itlog. Uh, dito sa, sa akin yung breeding ko. Um, usually, more or less one month bago sila mag-hatch. Uh, so yung setup lang natin dito is ganyan kung nakikita nyo tray to uh, crates tapos yan yung mga nims natin uh, na transfer na natin kaninang umaga yung mga kapipis sa tapos ito latian hatchlings ulit okay yan Ang ginagawa ko, uh, pag may nag-hatch dito sa box na yan, dinalagay ko ulit dito sa mga boxes na to. Yan. So, ganyan lang. Ganyan yung setup natin. Uh, ito yung breeding box natin. Tapos, uh, ba diba? kalalagay lang natin ang pagkain nagbubuhat na sila ng pagkain nila binubuhat na nila <laughs> siguro pag may oras tayo gagawa tayo ng time lapse uh, maglalagay siguro tayo ng uh, isang pirasong loaf bread tapos ito time lapse natin papanurin natin para paano ba nila inuubos yung pagkain nila so sa mga baguhan pala na mag-breed, uh, so yan, uh, ganyan ang male. Uh, yan, ganyan ang itsura ng male. Tapos, uh, sila, yung, sila yung mga may pakpak. Pero, uh, actually useless. Uh, hindi naman totally useless yung pakpak nila kasi nag lang sila. Pero, hindi sila nakakalipad. Hindi sila nakakaakyat sa mga smooth surface, uh, surfaces gaya nito. Tapos, yung females, yan lang, uh, ganyan ang itsura. Wala silang pakpak. Tapos, maitim yung coloration nila. So, yan. So, uh, magdadagdag lang ako ng tips sa uh, water source nila. Uh, depende kung uh, pa, depende sa temperatura ng lugar nyo. Uh as, long as hindi naman kayo out of town or naaasikaso nyo naman yung colony colony niyo um, kung sa lugar gaya ng uh, gaya dito sa setup ko gumamit na lang kayo ng mga fresh na gulay or prutas uh, as water source nila wag na lang wag na kayong gumamit ng uh, water dish kasi mas mapapabilis yung uh, pagkakaroon ng molds o amag sa egg tray nyo tapos uh, usually sa mga nakikita ko na setup sa lowlands naman um, baliktad naman sa kanila naman is dapat uh, always available yung uh, water sa water dish nila or may bug gel sila kasi pag nag dry out yung bin nyo Uh, magkakanibalism sila Mauubos yung eggs uh, mag, Magkakainan yung uh, Lats nyo uh, Tapos sa uh, Pagkain pala nila uh, Mas magandang ang ilagay nyo pag, nags, uh, pag nasanay na kayo Sa kinakain ng uh, Kung gaano man yung Nakalagay sa isang bin nyo Uh, kasi ito sanay ko na uh, isang dakma usually yung linalagay ko dito overnight na yun mauubos bukas tapos uh, kalahating slice ng pipino ang mauubos sa isang bin lang na yan uh, sa mga ginagamit ko dati uh, gumagamit din ako ng cut food o yung uh, BIMIG na grower sa baboy uh, chick booster tapos, yung mga dog treats. Uh, yung dog treats kasi, uh, nasubukan ko na. Uh, parang, mas magandang ilagay yon if yung out of town ka. Uh, gusto mong matagal na may makakain sila sa loob ng bin nila. Uh, yun na lang yung ilalagay nyo. Uh, as long as related sa video natin. Uh, so... Or pwede kayong mag-message sa Facebook natin. Uh, lalagay ko ang link sa description. So, yun. Uh, ganun. Ganun ang setup natin ng LATS. So, salamat sa panunood. Uh, next time ulit, mga kahabi.